Alright, welcome back ulit mga sir. So yung video na to, sharing lang ulit kung paano magpalit ng oil seal sa mga motor na scooter. Sa Aerox kasi ito yung pinaka-indicator nya. So makikita nyo kung may oil na to dito, sign na siya na kailangan nyo magpalit ng oil seal. Natin to. Yan. Ayan, so makikita nyo tagas na siya dito. Yan. Ano, may tagas na. May mga oil na siya. Bago nyo to baklasin, bago natin palitan yung oil seal, linisin na natin. Yan. Gamit lang kayo ng gasolina, pwede na yan. Pero kung may ano kasi, yung pang spray, pwede nyo yung gamitan. So ayan, malinis na. Kita nyo naman malinis na. Tanggalin na natin. Linis na. Mag-uumpisa tayo dito sa pinakaibabaw. So meron siyang anim na tornilyo. Isa. Para hindi tayo malito pag nagbalik mamaya. Kasi may may mahaba siya na tornilyo. May maiksi. So ito yung mahaba. Ito yung pinakaibabaw. Yan. Ito yung pangalawa. Ito pangatlo. Pang-apat. Mahaba din yung pang-apat. Pang-lima, maiksi. Tsaka yung pang-anim. Yan, maiksi lang din yung pang-anim. So, ilayin nyo lang to. Yan. Yan, normal lang yan. May lalabas talaga dyan na oil.